So, choosing your PDF presets when exporting na tayo. So, kanina minention ko na when we're exporting, pag mo file, export, mga ganyan, ba't ang dami-daming pagpipilian? Halimbawa kapag print, ba't ang dami rito? Ano ba talaga dapat? X1 ba? X4? Ano ba? Ito may high quality print. Ano ba talaga dapat? Pag for print, PDF X1, A 2001 yung ginagamit ko. So, ito. Kasi, ang ginagawa nito, lahat ng, kanina may nagtanong din regarding CMYK and RGB ng InDesign. Kapag ang pinili mo for export ng PDF mo, itong PDF X1A 2001, lahat ng laman ng InDesign mo, pag in-export, as CMYK siya. Wala ka ng extra step na gagawin, sure ka, lahat ng agad ng image mo naka-CMYK. Pero paano pag halimbawa for interactive yung gagawin mo, kailangan naka-RGB. Yung, as halimbawa, meron ka pang mga PNG or transparent background, ang ginagamit doon, yung PDF X4 2008 naman. Ito yon. Ang ginagawa nito, yung mga transparency kasi ng file is na i-keep niya. Pero at the same time, yun nga, hindi niya i-convert yung kulay din. So, parang mostly magiging RGB din. Yun yung pagkakaiba ng mga preset. So, kapag, for short, if you're going to have your file for print, na CMYK yung ginagamit ng printer, you need to save it as X1. Pero kung other PDF presets, so, may transparency, you can use X4 2008.